Kisa bata, nalaylay ati pariyakaw. Maria Josep, nagpiston na gijayan. Baak, totoo ba yung sinabi ni Tito Palanit na si Gunso yung nagnakaw ng bibi ni Andres? Oo, madidala na siya kini Andres eh. So kakaisuna lang oron nga tarakindan, naladapay. Naglibot lang kami dito Naglibot sa mo cemetery. natin kayo! Naglibot kayo! Inamin mo rin! Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Mercedes, Oo. may bisina. Naglibre naman. Bakit ang kuripot mo namang lalaki? Kaya umor kwarta, bakit ang kwartamtang? May barya ako dito. Anong kakainin natin? Eh kung ano makita natin dyan sa labasan Baka Pansit. may nagpipishball dyan. Ayoko ng baseball, pansit kahit ko. Nagartikan. Kisungor kahit ko. Baka kurangan tong pera natin. Pera mo lang, abat pera natin. Apay ka kanya ta kwartam? Well, siyempre, ilibre ka. Sige, no natin makita dyan, sulat na. Oo nga. Bulaga! Ha? Sa bata, nagpatatang po kaway. Manuga akong kakapagnan. Tuwag tapalat to eh. Ito naman, umikot-ikot mo pa ako. Babalik din pala tayo dito. Kaya pa lang mo tumisbo, kapag nga may sumurot ka. Baka di nga sumurot ka. Kino nagawid ka kung matatayan, dahil di ka balayaw. Akala ko kasi uuwi ka na. Sasabay na sana ako. Tsaka akala ko magme-merienda tayo. Basta ilibre na ka. Ang kwarta ka eh. Taro din. Kisa bata, nalaylay ati pariyakaw. Maria Josep, nagpiston na gijayan. Naikot ko malam amin ati kampusan to na wanda matay. Nagtibay daw nagduli na gijayan. Tibay kayong boy, parang kayong may video boy. Talaga mo, pinili na pa yung ni Baka tinatuntas mo ta. Bisa ba naman? Maria Josep. Nabanuga ka, nalaylay pa, ti pariya ka. Nagdamdam mga damag ijay. Ha? Nag-aaral ako mapariyan. Nalaylay tuluyan. Baak, totoo ba yung sinabi ni Tito Palanit na si Gunso yung nagnakaw ng bibi ni Andres? Oo, madidala na siya kini Andres eh. So kakaisuna lang oron nga tarakindan, naladapay. Kaya si Dinse, buti na lang, hiniwalayan ko na. Mas lumalala yung ugali niya.
Jak amuji nga tao, no natin mapampanunot na nga main. Oh, ano pa, damagay. Si Andres kaya asan ngayon? Tumuang, apay kanahan ka malat ng agkadkaduan, apay nakasilpoti bahagis medyo nga duwa. Eh, kayo lang naman yung laging magkasama. Ano naman nato eh? Jacobs. Kadumi naman ng motor mo ba? Umay ang angkas ko, apay tadalo sakpay. Kaya ka nababaak eh. Kasi ka na ako, kaya po narugit ato yung motor ko, nabakay. When? Ha? Ayos ah. Kasi tito mo pala na, hindi ko nakikita anong ginagawa niya. Hindi ko alam doon na busy Ah? na sa buhay niya. Busy? When? Busy nga makipalpalanit ang iso. Araw-araw ba naman may pinupuntahan? Nagdagsing ka, platin na eh. Naggrabe ka naman. May kantong nga may. Ni. Platin na eh. Apo. Di. Dagsing ka oh. Kapit ka, baka matinag ka. Ang baso lang pa kininang mo. Min. Hoy! Paparin niyo! Una yan! Sulpot, mamaya mabangga ka dyan. Tataya pa isapol ka niya, boy. Pay man Napiswan eh. niya, oh. Gusto nga bagbagam. Glibak ka ba lang, boy? Ikaw, saan kayo pumista, oh? Ikaw ha, ang dirty ng pag-iisip mo ha. Nakita ko kayo kanila doon. Paikot-ikot kayo. Sinusundan ko kayo. Ano? Awan talagaan. Nagado nga pangyapalam ni Mercedes, di pa kampusan tao. Pugrutin, boy. Kurutan naman ito bagbagamon, napo. Langgog kayo, nandito tayo. Susiribog kayo, boy. Isis mo kami kasali na tao sa makar kayo talaga tulje eh. Di ba? Gumanong ka pa nga eh. Pag ganun eh. Pag ganun na, pag ganun. Sinamahan ko lang siya. Sinamahan? Dalawa lang kayo dito? Sawsawin natin, muryot. Apa si ka naman nararamid to yan. Imbaw na, di bagat ko gala pa riyak. Naman tuman. Dinaway pa isaw. Gusto nga magbagam. Nagado pag-gustilan niyo, tibay kampusan to ah. Ayos na ta, boy. Namdaman ito mo nagtungtong na lang, boy. Hindi na ito ba nata, boy? Diyan eh. Namumuna ka agad tali. Aman dapat yun. Tiwis ka nga talaga, uugis na banat to yung tao Saya na. na, ragsak. Tit, Saya. ka-dirty na. May isaw. Naglibot lang kami dito Naglibot ko cemetery. natin, boy! Naglibot ka. Okay. Inamin mo rin. Ikaw, ha? Alam ko na. Naglibot, Umikot, nag-iikot, mati nga umikot. naglibot. Uugis na banat to eh. Liwanagan nyo kami. Kayo libot, kung libot. Dapat yung paliwanag nyo, sa bali libot. Ikot. Grigat Ganun kasi, hindi libot. Grigat ka nga paliwanagan nga tao na yan, apo. Awan tinaramid mi boy. Talaga? Awan. May paisaw. Next man? Mamatay man? Uy, Ikaw. urag kinukinood ka. Naramit ko dinabi atong buhay. May paisaw. Tumalit ko yun, talaga. Nakamanatan, nakagugulo ka. O bakit ubay ka, tagaw tayo na sumakay ka na eh. Ayaw ko, ayaw. Di ka na isangaw, makan. Ayaw. Tan, nagay tan. Ayaw. Tan, okay sabay pulong ka bakit mo sa bala man nararamidin to Alak eh. pa iti ko, bulong parya. Nalaylay, adi parya ngayon nalakon, kakasulot ka niyayaw. Ba't kasi sinusundan mo kami? Kasi nga, Isumoso ka. kumukuha ko ng evidence. Do you know evidence? In Tagalog, ebidensya. Na kayo'y naglibot-libot. Tama Tama na. na kahit. Pero true. Hindi nga. Sige, Ang pwede kayong dirty. i-install muna. Amo, mate. Nakagita tumtumong yaw. Medyo lumamuyot. Gamen, no, wala nang muyot ito mang. Napakapsukan. Kasi ka na Uwin, takas jaya ko eh. o. Isa pa, nagadong among man talaga. Muryot, tao lang tan. Sige, good luck ha. Loko talaga yung Andres na yun. Kung ano-anong iniisip. Ano bang nakain nun? Bakit ganun mag-isip yun? Bye, good luck! Nakasambot ka ni Masko! Woo! Pwede ba kami mas maringkon?
Good luck kayo! Idol, back! Sige, tagalak ko ko. Ti buong parya. Sobrang bula! Grabing bula naman yan. Parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan!